Request nila eh. Request ni Sir Ru. Sir Nate, sasend ko yung mga video mamaya sa'yo. Sabihin mo yung mga pangalan, no? Para malagyan akong title. Yung mga tipong nang lumipad si Sir Nate, nang nag-super smash si Sir Nate. Sir Nate,
Good, pakita pa. Ilan na score nyo? Sim.